Alam na alam yung schedule, uploaded mamaya. Ngayon delete ko rin kasi, kulang yung space ko eh. Say! Ha? Say! Kaya nga eh. Sabi ba kayo? Kaya lang lakot pa. Go guys! Yan na lang. Kasi siya gusto niya matuto. Nakapawis lang talaga. Pwede siya lang mag-isa Ay, meron silang uniform, siguro magsaklayo. Ay, utakan na naman kayo. O yung siya na lang. Lagi. Paano yung ano sir? Ano yung Sir Reg? Sir Reg! Uwi na raw sana yan. Hanggang lang. Comment ka, no? Sabihin mo, ay, pangit naman ang palo nung ano, lapitan, sabihin mo. Ba't nag-error mga ganon? Guys, meet yung magko-comment yan po. Okay? Main, mag-tiktok ka rin sa background kung gusto mo, ganon.
Alin kayo ano? Sabal. Sabal. Ano kung nagpuman? Pero ka. Nakasag na. Thursday.
Habang yung shuttle. Bago lahat. Sina pala yun, sir. Isang linggo pa lang po. Grabe. Lakas ko yan ang talo. Malakas ang kalaban mo, no? Conference ka. Grabe yan, sungit ah. Nakasungit ni Malak, inilap.
yung racket. Sa racket ako. Na? Basta Friday.